Maraming salamat. Magandang gabi po sa bawat isa. Sabi sa Murphy's Law, expect the unexpected. Ano ba yan? Expect the unexpected. Kanina ko hindi nagluluko ang sound system, walang baterya. Pero pagdating na ako sa parang salita ng Diyos na baterya. So yan, ginagamit yan na distraction ni Satanas para mawala yung focus natin. Pero every service is not complete without two things. We can do away sometimes with music. We can do away with some other programs. But we can take away two things sa pananambahan po na baptism. Ang una po ay preaching. Ang pangalawa po, operating. Amen! Hindi mo yan pwede nalisin. Sa malaking nagkalakan po. Di lamang ang magiging kabahagi ng pagtitipon ngayon po gabi ito, kung hindi maging kabahagi ng paaralang ito. No? For the last 60 years, and even beyond, nakita po natin kung paano tayo ay pagpalain ng Panginoon at magmula po sa paaralang ito ay lumabas po o magsimula ng gawain ang napakarami na po mga manggagawa. Pagkalit ko lang po yung mga nanggaling dito na kayo po ay kahit hindi man kayo pastor ng isang simbahan, pero nagsisimula na po kayo ng gawain o kaya kayo ay merong pastoral responsibility sa simbahan kinabibilangan ninyo. Bakit tayo lang? Sige lang. Maraming salamat. Marami pa rin po ang wala dito. Kasi ho, kagaya ho ni Sister Jenderly Suerte na dapat kakanta ng Jewel ni Mrs. Mas. Number 1, verse 5. Ang pinapaalala po dito ni Pablo kay Timothy ay yung pananampalatayang mayroon siya. Pero ito po ay pananampalatayang minana niya. No? Ang unang-unang nagpamana nito ay walang iba kung hindi yung kanyang lola, no? Na si Luis. At pagkatapos po, natutunan ito ng kanyang nanay na si Eunice, ni bago nagkabaliktad. At pagkatapos, ito po ay ipinamana kay Timothy. Alam nyo, yumaman man tayo o hindi, bilang mananampalataya, meron tayong ipapamana. No? Ipapamana sa ating mga anak. Halimbawa, kung tayo may pamilya na, hindi yan bahay, o maaaring meron ka o wala, but these are not the most important thing in life. Ang pinakamahalaga pong maipapamana natin sa ating mga anak ay walang iba kung hindi yung ating pananampalatayang walang pagkukunwari. Isang sinserong pananampalataya na atin din namang natuklasan, atin din namang nalaman sapagkat may taong nagpamana nito sa atin. Amen? No? At through changes in the generation, ito pong pananampalatayang ito ay dapat continuously ipamana. Pero paano po ito mapuputol? Kailan ito mapuputol? Mapuputol po ito kapag yung taong dapat magpamana ay hindi na magiging tapat sa kanya hong pananampalataya. Ang Britanya po ay isang bansang kilala noong araw dahil sa Ebanghelyo. Kinuwento sa akin ng isang missionary na minsan napasyal siya doon long time ago. At doon sa isang kalye na punong-puno ng mga bar at saka kung ano-ano, meron siyang nakausap na isang matanda at sabi ng matanda, they used to sing gospel songs in this room. Now, wala na ho yun. Napalitan na ng awit ng sanlibutan. Bakit po? Dahil may tao na dapat magpamana, hindi ipinamana. Kasi pwede mong sabihin, ikaw ay magiging tapat sa iyong magiging asawa. Amen? Pero paano mo gagawin commitment yung katapatan mo sa asawa mo? Ang dapat mong gawin, pumirma ka. Di ba?
pumirma ka. Madali mong sabihin magiging tapat ako habang buhay. Hindi pumirma ka. No? Yun ang magpapatunay na meron kang commitment. Amen? No, sa church, marami ako nagsasabi. Dito, sasabihin nila, faithful ako, magiging faithful ako. Pero gawin mo tangible yung faithfulness mo. Ano yun? Pumirma ka. Noong nakaraang birthday ko, noong November 1, actually November 2, alam niyo ba, pagka may birthday celebration, pinatago ko yan, mapapapano. Pero nalaman din, but it was just a very, very simple celebration. No? Doon lang kami sa isang bagong McDonald's, kung sa may tapat ng SPBA. Hindi na kami kumain ng maraming pagkain. Pero ang nakita ko itong maganda, kasi hindi na sila nagbigay ng mga gifts sa akin. Meron ilan, pero bihira yun. Ang ginawa ko nila is just a small piece of paper. Ha? Tapos nakasulat doon yung mga bagay-bagay na konkreto. Halimbawa, ang commitment ko kay Pastor, mula ngayon hanggang end of 2014, kami na po ang maglilinis ng L300. Sa awa po ng Panginoon, 2 beses pa lang nalilinis. Hindi lang. Tapos, sabi nung iba, i-date namin si Pastor every other Friday hanggang matapos ang 2014. Noong Biyernes, nakalimutan na kanila. Hindi na kami i-date. Tapos, bibigyan ko ng kape si Pastor. Mula ngayon, hanggang end na. It is something that you can see. Amen? It is something that you can count. Malalaman mo ngayon kung ginagawa niya yung sinabi niya. Hindi yung sinabi, faithful ako kay Pastor. Kaya sabi ko, gagawin natin yan. Hindi para sa akin, kung hindi para sa Panginoon. On December 31st, magkakaroon tayo hindi lang ng prayer meeting, kundi magkakaroon tayo ng church recollection. And part of that church recollection, kukuha kayo ng kaprasong papel. Okay? At sa kaprasong papel na yan, isusulat nyo ang commitment nyo sa Panginoon for the year 2015. Ayoko ng vague na commitment. Ayoko ng hindi tangible na pangako. Huwag nyo ilalagay yan, sa 2015, magiging tapat ako. Paano ko susukatin ang katapatan mo? So, ganito ang gagawin nyo. Mula 2015, sabi ko sa kanila, ang gagawin ko ay pagsisimba na ako pag-Miyerkules. Dahil linggo ng gabi, linggo ka lang ng umaga. So, makikita ko, pagka wala ka sa Miyerkules, hindi ka totoo sa pinangako mo. Diba? Hindi ka lang kumitin. Wala ka, pinirmahan mo yan pwede kita kayo sikahin. No? Dadagdagan ko yung aming ibig. Sa halip ng 10%, gagawin ko 20%. Ay sisimulan ko tignan yung envelope ko ngayon. Kung talagang 20% na yung ibinibigay mo. Di ba? Maganda yung gano'n. Madaling sabihin yung I love you sa misis mo. Di ba? Madaling sabihin yung pag nililigawan, magiging faithful. Pumirma ka. Amen. Amen? So what do we need? So that we can leave a legacy to our children. What we need so that we can leave a legacy to the next generation is our commitment sa Panginoon. Although hindi to something na pinipirmahan, if you want to know, or if you want to be reminded of this, sulat ka, ilagay mo na sa refrigerator, o ilagay mo sa kwarto, ilagay mo sa kisame mo, di ba? Yung ko, may pagka-weirdo yun, yung pangalawa. Nung nag-aaral siya, may mga pamamaraan yun. Nung nag-aaral sa Bible School for 1 year, yung kama namin sa bahay, double deck. No? Ang gagawin niya ron, pag mayroong memory verse, pag mayroong siyang gusto gawin, kahit na yung ginagawa yun, ibibigay niya ron sa plywood nung second level ng double deck. So, pag natutulog siya, you will be reminded. Bahala kayo kung anong paraan na gagawin ninyo so that you will be reminded of your commitment. But the most important thing is for us to be committed. Sad to say, the word commitment is no longer popular today. Amen? It's no longer popular sa buhay may kasama. Diba? Issue na kayo yun lang kayo. Issue na yung divorce. We are the only country now in the world without divorce.
Amen! That makes us unique. Di ba? Tayo po'y naiiba. Sabi ko, di ba? Kasi hindi naging maganda yung aking first marriage. I want to say, if there is no guarantee na magiging successful yung unang marriage mo, there is also no guarantee that you will be successful in your second marriage. Di ba? Eh, sabi nga ng Biblia, yung pinagsama ng Diyos, huwag yung paghiwalay, yung pinaghiwalay mo. Sino magsasuffer? Ikaw. Di ba? Pag nasira yung poste ng bahay mo, pawasak na yung bahay. Di ba? Pag pagagawa mo lang yung poste nasira. Pero ngayon, naghihiling lang yung lalaki, divorce na. Di ba? Oh, di ba? Bakit? Ayaw ng tao ng commitment. Di ba? Ayaw ng tao ng commitment. Gusto niya, ganito lang. Kung gusto kong kumalas, kakalas na ako. Ba't mo nang commitment ka sa Pilipinas? Ang dami partido eh. Noong araw, 2 partido lang eh. And if you want to remember the party, there is commitment kayo. Wala kang commitment eh. Pag ayaw kang tanggapin sa partido mo, pag ayaw na ikaw ay endorse o bilang presidente, gawa ka ng sarili mong partido. Ganun lang mo yung kasimple, di ba? Pero pagdating mo sa pananampalataya, ganun din mo. Walang commitment sa Panginoon. Wala din commitment saan? Wala din commitment doon sa heritage. Sabi natin kanina, yung heritage na minana natin, di ba? Amen? Bakit na kinakailangan dito commitment? Una, kailangan ko ito dahil ang buhay Kristiyano era. Pero commitment is significant because Christian life is a battle. Sabi ko ni Pablo, I have fought a good fight. Huwag ko kayo magagalit yung mga bata na yun. Yung mga bata na yun, mahina na loob eh. Sino yung mga matatanda na rito? Diba? Nung araw, pag wala nang makain, kaya pumunta kaya mas. Kahit hindi siya kainin, at least mayroon pa naman siya. Diba? Ay, ang hinahanap ko, Jollibee, hinahanap ko, McDonald's, hinahanap ko ito. No? Tinukso ka lang ng konti, uy, pinupuli ako, tawagin mo tatay mo. Hindi, pag tinukso ka ng araw, tuksoy mo rin. Pag sinot mo ka, sutukin mo rin. Pag hindi mo kaya mo ka na pumasok, lumabang ka, hindi ka buhay. Ay, hindi sinasabi maging pasalulero. But we must realize that Christian life is a battle. Sino kaaway natin? Wala mo na, nakita natin yung pinatulog ng conference, di ba? Kung kaaway natin, sarili naman. Kahit hindi sa panik ka, sasabihin mo sarili mo, pogi ka. Di ba? Inuunaw mo ka na sarili mo eh. Di ba? It's a fight. Amen? Kalaban natin ang sarili natin. Kalaban natin ang sanlibutan. Amen? And then your lust of the eyes, the pride of life, and what? The lust of the flesh. Laging humihila yan. Amen? Kalaban natin yan. And then yung atraksyon ng sanlibutan. Alam nyo, noong araw, bagamat mahirap ang buhay, konti tentasyon. Ngayon, kahit saan ka pumunta, amen? And then yung SM, and then yung department store, and then pagkakastusan, andyan ang kakainan mo, etc. Pagbukas ka ng internet mo sa bahay mo, andyan ang kalaban mo. Sabi, that is the world. Right. Na wala akong problema mga kapatid pag ang bangka ka sa tubig. Hindi yung problema yan. It's not really a problem. Sapagkat yung bangka, ginawa mo niya para lumutang sa tubig. Pagka kailan magkakaroon ng problema, yung bangka. Magkakaroon ng problema, yung bangka, kapag yung tubig, pumasok na. We are in the world, that's not a problem if we live a separate life. But if we allow the world to enter into our lives, that becomes a problem. We will begin to sin. We will begin to sin. Amen? Eh, kayo nangyayari na yun, di ba? Right. Noong araw, pwede mo sarado yung pintana mo, sarado yung pinto mo, wala kang makikita. Eh, pagbukas mo ng TV, pagbukas mo ng internet, saan makikita. Amen? Sino kalaban natin? Kalaban natin yung mga kampo ni Satanas. Iba-iba mga guro. No, makikita nyo, maraming mga kulto ngayon, aktibo na. Kalaban natin yun. Right. Hindi natin kalaban yung tao, kalaban natin yung turo nila. And that is of course Satan, like a roaring lion. Amen. Ready to devour us. Kalaban natin yan. We must be realistic. Hindi ko ito walking in the park ang buhay Kristiyano. No? Ang buhay Kristiyano is a fight. Eh sabi ni Pablo, I have fought a good fight. Tayo ba pagpatapos yung buhay natin, pwede natin sabihin, nagtilumaban ako. Ng isang mag-inan na pakikita lang. What is needed if you are a soldier of the Lord Jesus Christ? What is needed if you are a soldier? Commitment. Amen. Amen. Hindi yung pwedeng sabihin, kakakasal mo lang.
lang, hindi ako pwede dyan. Di ba? Hindi ko tayo bumaril. No, it is commitment. Pag sinabi ng commander mo, laban. Pag inutos sa'yo ng commander mo, kahit mga hulugang mamamatay ka, you go on this mission. You go! Amen. Di ba? Kaya nga ganun lang ang training ng kasundalo. Kinukuha yung commitment nila na sila pa ilalaban. Meron mga pagkakataon, kulang yung supply. Meron mga pagkakataon lang. Di ba gusto ng sundalo ng Pilipino? No? Marami, mahangahan mo. Yung dala ng Amerikano, gaganda ng kanti nila, di ba? Anong dala ng Pilipino? Lata ng mantika, o pinakatika, pinatubig niya, di ba? O, tingnan mo yung mga baril ng Amerikano, kagaganda. Yung ba mga Pilipino sundalo, yung baril nila, mas matanda pa kaysa sa kanila. O, di ba? Pero marami, mahanga ka, despite this, the lack of this thing, sila po ay committed. Amen. Amen? May commitment. Because why? Sa battle, pangalawang bagay na gusto mo tayo kaya magtatagal. Sabi po dito, sabi ni Pablo, I have finished my course. We have to be good. Why? Because life is a race. Ang buhay Kristiyano, isang takbo. And it is not a sprint. It is a marathon. Pagdating mo sa endurance sa kapulit, hindi ba mo saan ang pangalan? Ngayon, nag-aaral pa rin. Pero, sabi niya, gusto ko maging triathlete. Noong minsan, pagkat sa simbahan, tapos pagkatapos ng service, maiwan mo na yung anak ko, ha? Bakit? Anong gagawin mo? Anong oras yung alauna ng hapon? Anong gagawin mo? Tatakbo muna ako. Bakit? Kasi pinaplano mo mag-full marathon na 42 kilometers. So mag-training ako. Kaya niya na tumakbo ng 21. Pero gusto niya 42. So mag-training ako. So kung alam niyo po yung sipa, yung mula na speed niya sa lugar multinational sa Paranaque, ilang beses niya tinakbo yun. Nakailang kilometro pa ngayong araw na ito? Mga 16 kilometers. Hindi mo po pwede tumakbo ka ng 42 kilometers o 21 kilometers na wala kang commitment. Right. Amen. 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 Hindi mo pwede yun. Kailangan committed ka ng practice, mag-ensayo, at pag-oras ka ng tumatakbo. Di ba? Hindi mo pwede yun. Tuloy mo yan. Kahit pa minsan-minsan naglalakad ka, tuloy mo yan. Tapusin mo yan. Kahit minsan ikaw ay nadapa, bumangon ka, ituloy mo yan. Pero hindi po pwede masabi ko, natapos ako ng pagtakbo, na tumigil ka kung sa gitna ng pagtakbo. Amen. Panginoon, Right. hindi nga ako natapos sa pagtakbo. Pero, nung unang taon ko naman sa dalaw sa Panginoon. Nung pangalawang taon, ang nadala ko sa Panginoon, 200. Nung pangatlong taon, nadala ko sa Panginoon, 50. Ang tanong sa'yo ng Panginoon, pagkatas ng 4 na taon din mo, di ba nag-backslide ka? Hindi yan ang buhay Kristiyano. Ang buhay Kristiyano, tapusin mo. Ang sabi ng Biblia, maging tapat tayo hanggang sa mata. Amen. Actually, hindi lang yung buhay Kristiyano. Ang buhay na ito, natatapos na. Bakit? Minsan din pa sa atin tumitigil, no? Walang tumitigil. Yung piniguro na karang linggo ng mga sa linggo. Sa very extreme, yung Cana of Galilee. Di ba? Di ba yung una ay pangit yung anak? Pagkatapos ng panahon, mas kumanda yung anak. Di ba? Now, ang sabi doon, ang puntos doon ay ganito. Sa buhay na ito, the best is yet to come. Amen. Ngayon, sabihin, the best is yet to come. Kung tumigil ka, kung yung mararanasan yung the best is yet to come. Right. Paano mo nagsimula sa ministry? Lakad. Di ba? Hindi ako marunong mag-bisikleta, would you believe? Natutulog mag-bisikleta, marunong lang ako tutakbo ng sasakyan. At kaya ako nag-aaral mag-bisikleta dahil tinutokso ko ng anak ko. Sabi niya ng iba ako,
Bakit sa Maynila, hindi mo naman bisikleta. So, ginawa ko, buha ko ng BMX. Tapos pag mga alas 10 na lang gabi, tinitira namin pababa. No? Tapos na rin na ako doon. Natuto rin ako ng bisikleta. Kaya yung una, hindi ako yung bisikleta sa visitation na lang. O tapos, nagkaroon binigyan yung blessing ng Panginoon. Isang tama raw na adventure. Kasi yung namin kong adventure ng mga laraso, karat-karat. Di ba? Pag-iyan ko nito dahil lagi nasisira. O dumating yung panahon, binigyan ako ng Panginoon ng L300. Actually, sa akin sa church. So, medyo magaganda na. Although, ang problema doon, nasisira yung airport. So, sabi ko mga miyembro, okay, ka lang susunod na lang. Ng adventure talaga. Pagkatapos ng ilang taon, ano naman na meron ako ngayon? Hindi naman ako naghahanap dito. Di ba? Kahit namin, maniuhin ko pa kasi naman na yung sa akin yung tama na, okay lang yung problema sa akin. Pero binigyan ako ng mas maganda sa sakyan. Pero, habang buhay ako, nakatingin ako baka mapalitan mo uliyon, mas maganda. Because that is life. No? Hindi mo sasabihin na, ito na yun, ito na, katapusan na mo, the best is yet to come. Kung si Joseph, naglumalong na roon doon sa kulungan, no, hindi siya umasa. Amen. Basa ko lang sa internet kailan na, wala nang hopeless situation. Ang meron, mga tao, walang pag-asa. Yung hindi marunong umasa. Amen? So, kung natin sabihin na ang hirap ng buhay, hihigil na ako. Ang sabi nga ni Spurgeon katama si Spurgeon, meron na rin sabi niya, huwag kang mag-quit. Huwag kang mag-quit. Hintayin mo muna magbunga yung idinali mo, saka ka mag-quit. Diba? Yung iba yung rin nakikita yung bunga ng kanilang ginagawa. Gusto na mabilis ang takbo. Gusto na makita na yung bunga. Hintayin mo muna. At pag nagbunga na, saka ka mag-quit. Ay, dapat mag-quit ka kapag nagbunga na yung ginagawa. Amen. Diba? Nagtanim na ng pununan nyo. Pagkatapos ng isang taon, quit ka na. Hindi matagal-tagal yan. Siguro, pinamabilis 5 taon bago magbunga. Hintayin mo muna yun. Amen? Amen. Kasi gusto ng fast food na yun. Di ba? Gusto nyo madali yan. Pero ano bang masarap? Yung niluto ng madalihan o yung niluto ng medyo tagal-tagal? Di ba? Life is a race. And kung wala kang commitment, hindi mo kaya tapos. Because it's a marathon, it's not a sprint. Pangatlong bagay. Sabi ni Pablo, I have kept the faith. I have kept the faith. Ang sinasabi mo ni Pablo rito, hindi yung faith as a verb, hindi mo yung pagsampalataya. Ang tinutukoy niya, keeping the faith, ay yung body of belief that we have. Bakit na sinabi, I have kept the faith? Pagkat dumarating po, mga kapatid, sa atin, yung pag-aalinlangan. Di ba? Pag-aalinlangan. May mga sitwasyon na ilalagay ka sa pag-iisip kung tama ba o okay ba yung pinasok. But if there is commitment, di ba? Commitment eh. Amen? Amen. Darating yung panahon. Amen. Magkaalinlangan ka kung lalaki ka o babae ka. Pero kung committed ka sa iyong pagkalaki, dumating man ang araw na yun, mananatili kang lalaki. Amen. Tama? Amen po. Darating ang panahon. Kayo mga mag-asawa, mag-alilangan kayo. Kakanta-kanta kayo ng it's so hard to belong to someone. And the right one comes along. Di ba? Tama na kaya yung panahon na sinabi ko, I do. Siya na kaya talaga ang kalooban ng Panginoon. No? Siya na kaya ang dararapan para sa buhay ko. Siya na kaya talaga ang partner ko sa ministry. Darating kayo sa gano'n. Maano? Pero bakit hindi ka mag-iwalay? Pumirma ka eh. Diba? Balikin mo yung araw na kinasal ka. I said, I do. Dahil meron kong commitment. Diba? But if you look at
something that you sign just as a piece of paper. There's no commitment. Darating yung panahon, mag-aalinlangan ka kung ikaw ay Kristiyano o hindi. Amen? Dumarating yung pag-aalinlangan. Pero if there is commitment, hindi tinagdag ko pag hindi ka tatag. Ito ba? Darating yung panahon, mag-aalinlangan ka, tama na ang baptism. Tama? Baptism, wala. Puro away-away. Diba? Bakit? Mga Katolik ba, hindi ka diba? Ang baptist, hindi kayo isa. Hindi yun ang sabi ng Biblia. Diba? Tanongin mo kayo. Is democracy perfect? No. Democracy is not perfect. Diba? In fact, madali ka mapaglaman yung demokrasya, di ba? But it's better than totalitarian government. Independence of Baptist Church is not perfect. Pero yun ang sinabi ng Diyos. Amen? Kahit ang Katoliko, di ba, merong Augustinian? Merong ano ba? Merong Jesus. In fact, kaya siguro popular yung Papa ngayon because ang naunahan niya ang G-Speak na Papa. Dati, ang mga G-Speak nasa likod yun. Ngayon, inform ko sila. Di ba? Parang yung sinabi na sa buwan ng Pilipinas, doon yung gobyerno ayaw mo nang maging Pilipino. Ganun ba sasabihin? Di ba? Amen? Sabi mo sa history, more than 50 million during the Dark Ages died just for the doctrine of rebaptism. 50 million naman ng wisdom ko. Ako, I cannot afford na mag-train sa bayan ko sa Pilipinas. Kasi si Rizal namatay. Si Bonifacio mag-political ng dahilan ng pagkamatay, pero nag-wish din ang buhay ang halaman sa bayan. Para ngayon talikuran kung sakripisyo ng mga tao. Amen? Ang mahirap din talikuran yung sakripisyo ng mga natin. More than that, tingnan natin yung maturuan ng banal na Pastata. Amen? Dahil ito pa naman, sasabihin mo, ay, ang hirap maintindihan itong King James Bible. Hindi. Subukan mo manligaw, sabihin mo, I love thee. Huwag mo masakit ka. Pag-passion ka masyado, di ba? Sabi nga nung isang pastor na nagpunsa ko, kumusta ko sa inyong lugar sa Laguna? Okay naman, pastor. Pero maraming main factors. Pwede, masyadong inabsorb yung King James Version. Kahit sa ordinary conversation, main factors. Sabi sa limang nanakaw. Di ba? Ay ba tinatapon yung engineering book yun dahil mayroon maintindihan? Hindi. Di ba? Pero kung mayroon hindi maintindihan termino, ano ginagawa mo? Ano pa ng dictionary? Alamin mo. Di ba? Kung kayo nag-aaral ng medicine o kahit biology o biochemistry, di ba maraming mga termino, lalo din mga pangalan ng mga ano, di ba? Sa biology, mga pangalan ng mga scientific name ng mga hayop, di ba? Tsaka ng mga alam. Ang hirap din kasi yun. Sinasabi ko sa professor ko, pwede ba palitan natin ito na madaling maintindihan? Hindi. Parang ang dictionary, alamin mo kung mahulog. Iba't yung salita ng Diyos, sasabihin natin, hindi yung maintindihan. Kaya tayo sa madaling maintindihan. Kaya punta tayo ng Dead Bible, kasunod doon, sincerely yours, Diyan. Yan, mas madaling maintindihan. Tama o mali. Di ba importante yung authenticity? Ang importante yung tama. Hindi mo isasacrifice yung authenticity ng isang dokumento dahil mahirap pasahin. Eh, yung mga tao na, yung alumang dokumento yung mga hieroglyphics na, hinipilit nilang alamin Di ba? Yung mga Rosetta Stone noong araw, yung Code of Hammurabi, sa mga kasulat yun, sa mga tablet, pero tinatsagaan nila, isa-isa para i-decipher. And yung laman nun, alam nila na importante sa kasaysayan ng tao. How much more yung banal na kasulatan na importante sa kaligtasan ng kaluluwa ng tao.
hindi naman, you will not travel around the world to find the meaning. Lalo pa ngayon, may internet na. Amen. Right. Darating yung panahon na may pag-aalinlangan sa buhay. Aalinlangan kayo, kung tinawag na kayo sa ministry, bilang tanong sa akin, Pastor, naisip mo naman mag-quit? Ayaw naman, nasa bilibong beses na. Pero hindi ka nag-quit, kasi sinunod ko na yung bangkang sasakay ko pagalit. Ano na discommitment, di ba? Pinawasan ko na huling tulay na pwede ko, sabi ko sa Panginoon, lalo na naghihirap kami ng ko, Panginoon, nangako ako sa iyo na hindi na ako magkukwit, sinunod ko na yung tulay. Pagkukwit na lang po kung nagawa ka ng panibagong tulay. Hindi naman kumuha ang Panginoon na nabigay sila yung tulay. Hindi ako na magkukwit. Diba? That's the point. Amen? Amen. Darating tayo sa pagkailangan. Huwag nyo sabihin, hindi kayo maghihirap. Huwag nyo sabihin, okay lahat. Huwag nyo sabihin, lagi ang ginalakaran mo ay puro bulaklak. Ang ulap ay laging maaliwalas. No, darating tayo sa panahon na maghihirap kayo, mayroong pagsubok, etc. etc. Pero kung andun yung commitment ng Panginoon, tinawag mo ko, hindi ako tatalikod by your grace. You will say, pangapat mo bagay. It is significant in our future. Sabi ni Pablo, there is laid up for me a crown of righteousness. Amen? It is significant in the future because our life and our ministry is not limited sa buhay nito. If in this life only you have only hope in Christ, then you are most men miserable. Pagkatapos ng buhay dito, pagkatapos ng paglilingkod dito, meron pang panibago. Yan po yung buhay sa kanilang buhay, sa piling po ng Panginoon. Pero, ito ang mahalagang dapat natin tandaan. Hindi man mapahamak yung kaluluwa natin, magsusulit po tayo sa ating performance. Amen. Nung high school, sumali kami sa first aid competition. Yung babande, meron ka, kunyari meron kasaktan, anong gagawin mo, meron ka pilaya, parang hindi sa iyo. Okay naman, pang-apat kami. Yung kami high school, pang-apat. Ang problema, apat lang yung laban. Nakakahiya doon. Apat lang yung laban, ito pa yung tulilan. Dito ka sa atin, sa inyo lalo na. Gusto nyo maging champion sa basketball. Diba? Lahat gagawin nyo. Mag-champion lang kayo. Yung iba magre-recruit pa. Mag-champion lang. Tama mo ba yun? Bakit? Yun lang marinig natin yung salita, champion. Diba? Walang pera doon, diba? Trophy lang yun. Champion. Tuwa tayo eh. In fact, na-destroy na yung competition dito sa lupa, di ba? Hindi mo competition ng gantimpala ng langit. Pero nire-require ng Panginoon maging tapat. Amen. Dapat dapat maging committed kasi may naghihintay ng gantimpala sa atin. Di ba merong awitin ng nothing but leaves? Di ba na gusto? Di ba hinahanap tayo ng Panginoon ng buhay? Kahit ang pinakamagandang dako ng talagang sa langit, hindi rin hinahanap ng buhay. Ang hanap ng gusto buhay. Amen. Hindi ko paramihan ito ng convert, hindi ito paramihan ng church building, hindi ito paramihan ng sasakyan, hindi ito paramihan ng organic. Ang nagpipala ng Diyos nakasalalay sa ating commitment, nakasalalay sa ating katapat. Amen. Amen. Paano mo na-expect yung commitment? Estudyante ka mo. Bulang-bul ka na. Ano mo ba yan? Ano amen? Ano yung magagaling sa atin? Yung mga bumuha ng secular education, nagsusunod ang kilay yun. Diba? Bakit? Gusto nilang maging engineer, gusto nilang maging nurse, gusto nilang maging ito. Meron mga bulakbol, pero karaniwan,
naman, nagpupursige. Tayo ba hindi pwede magpursige? Pwede, di ba? Amen. Kaya paulit-ulit ko gamitin ito. Kaya kung sasama gamitin yung kapatid. Kapatid ko, sumunod sa akin, pastor din ngayon. Pero hindi mataas ang kanyang napag-aralan. Ako nagtatrabaho sa Bible School, siya walang pinangakong trabaho sa kanya. Ano ang gagawin ng kapatid ko para makapag-aral? Hindi yung nag-graduate ng college, hindi na nakaabot ng high school ng kapatid. Pero may parang 10 years na siya. Hindi ako magsasawa ko dito. Para kapag-aral yun, bibili ng bawang yun sa ibisyon niya, mga dalawang. Pagdating sa hapon, nasa graduate sa Bible School, pipilas-pilasin niya yung bawang, isusupot niya, yung maliliit na plastic, tapos isisin niya ng kandila. Tapos ilalako niya yung 50 ano. Ilang taon niya yung ginawa para matapos ng pag-aaral sa Bible School. Amen. Ano kailangan, kapatid? Commitment. Bakit? May nagigintay sa ating nagtimpala. Hindi binibigay ng timpala ng isang amal. Hindi binibigay yung nagtimpala na yun sa mga nagpupwing. Ibinibigay yun sa mga nagpapawin. Amen. Kabalik-balik. Sabi ko, may patuloy na basahin natin. Maganda. Verse 10. Sabi po sa verse 10. And then, for Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica, Crescens to Galatia, Titus unto Dalmatia. Commitment is very significant if we realize that in life there are disappointments. In life there are disappointments. Amen. There will be Demas in your ministry. There will be Demas in your ministry na pinagkukulan mo ng buhay mo, tinuruan mo, darating ang panahon. Ang alam mo sa iyo. Kung mawakapatin, kung kwento ko yung sigla. In-organize yung church namin. Bumubuhat ng hapon. With, kung di ako nagkakamali, 32 o 33 charter members. Pagdating ng gabi, organize, no? Way back 1982. Pagdating ng gabi, na-split. 18 na nawala. Hindi ko ba mag-ibisang ko? 18. Paglipas ng ilang mga taon, petty issue na naman, ilan na naman nawala. Ito yung mga taong minahal mo. Ito yung mga taong inalagaan mo. Paglipas na naman ng ilang taon, mayroon na naman. Ito yung mga tao na pinagkukulan mo. That's life. In fact, even as a father or as a mother, even your own children will one day be there. Disappoint mo na sana mangyari. But you will also be disappointed even by your own children. Mangyayari yun. Huwag mo na sana mangyari. Pero bakit hindi natin mo yun? Di ba? May kumakalaman sa'yo, merong tatalito sa'yo, merong babaliwalayin ka sa mga kaibigan mo. And that is life. Amen? Tama ba rin? Eh, pag nangyari mo, sabi mo, I surrender all. Di ba? Kaya kami, natutuwa kami yung isang
mission namin, yung binento kayo. Nagsimula siya sa Banawe. Ako alam ko meron, something will happen. Hindi naman kasi ganun kadali. Sa Banawe. Kaya siya napunta sa Banawe kasi meron pang kasama may building, pinatayo. Yung building, pinakanti yung taas, na hindi nalalang din nila yung sa church. So yun ang nakilala niya. Na-event, di ba naialala niyo yung event ko kayo one time, mission conference ako. O ano ginawa? Ito siya nagsimula yung gawa eh. Di meron ng building eh, di ba? Tapos hindi pa nagtatagal, sabi sa kanya ng mag-asawa, bakit kukunti pa rin? Dapat, marami na tayo dito, magkukunti pa rin. Parang hinahanapan siya na, no? Parang yun ang boss niya, hindi ko pa rin. Anong ginawa niya? Hindi ba siya, no? Di ba? Ganun yun eh. Huh? Minsan nakala mo, asset na sa gawa eh, hindi pa rin nakakalaman sa'yo. Tama ba din? That's life! And sometimes even your wife, maybe a disappointment kung ano sana mangyari. Right. Di ba? Sa pagkatapos ko, meron akong kilalang pastor na nagtitin sa ministry dahil masyadong focus mo masama sa material na bagay. Amen? Amen. Now, ano kailangan mo para manatili ka? Commitment. Amen? Because that's life. Huwag tayong mabuhay sa ilusyon na lahat maganda. We have to continue on hoping. That's true. We have to continue to be positive. Amen? Pero the reality is, it's not a walk in the park. There are disappointments. Amen? Amen. May mga tao ang talikod sa ito. Ano dapat natin gawin? Mag-quit na. What will keep us from quitting? What will prevent us from quitting? Commitment. Amen? Pinangako ko ito. Binurang ko ito. Itong sinabi ko sa Panginoon, ano man ang mangyari by His grace, I will stay. Amen. Amen. Sa inyo ng mga Bible students, long way to go. Long way. When I started, nag-aaral ako sa Bible School 1970. Nagsimula ako ng mag-mission 1978 o 79. Actually, earlier pa. Lang ako mag-retire. Hindi mo nalaman pa. Lately, medyo punta kami ng doktor. Bihirap-bihirap. Sabi ng doktor sa akin, ang bihira itong sugar mo sa urine. Valedictorian. Ang bihira itong average blood sugar. 300. Pero sa honor ka. Ito ba gawin natin? Alisin mo na yung oral medicine. Sa gabi, nag-i-insulin ka bago matulog. Pero bawat kain mo, wala na ako kung lalagay ng pag-test sa dito. Sa gabi, sa umaga, bago kumain, inject ka ng insulin. Pagkatapos, 2 hours, matapos mo kumain, tuso ka ng daliri mo para malaman mo yung blood sugar. Pagdating ng tanghali, tuso muli ng insulin. Matapos, test muli after 2 hours. So pagdating ng gabi, ganoon ulit. Tusok ng insulin, after 2 hours, tusok nila. Bago ka matulog, may hirit mo. Saksanan ulit ng insulin. Amen. Natotoo mga kapatid na nakapagod. Kung meron lang gamot na mawawala ka ganyan, meron nakakapagod. Araw-araw mong ginagawa. Tapos marami pa. Kasi diabetic ako for 17 years. Salamat lang, wala pang damage sa ilang mga komento. Pero, maaaring tumating yung bagay. Pwede ko na sabihin, anyway, next year ko ay 60 years old na. 30 years old na rin naman ako mahigit na naglilingkod sa church.
Tapos, nagturo ako since 1979 sa Mandaluyong ng paiba-iba. Dito, nakakapa ni Sister Pelia, may gitna ako 16 years na. Siguro, sabi ko, pwede ko nang ibaba kamay ko, tumigil na ako. Anyway, matanda ko kami ni business. Tapos na kami mag-game na senior citizen. Tapos na yung mga anak ko. Meron na akong dalawang apo. Okay na siguro. Pero hindi ko yung sinasabi ko sa sarili. Hindi yung sinasabi ko sa sarili. Ang sinasabi ko sa sarili ko, sana Panginoon paabutin mo ako. Kahit man lang sa 50th anniversary ng aming simbahan. That's 18 years. Kaya ko pa kaya? Eh, kung loobin ng Panginoon ay hindi natin so pero may the grace of God, kahit nangihina na ako, matanda na ako, kung mapatuloy, bakit po? Hindi ako magaling, hindi ako perfecto. Pero inaalala ko, noong 1974, actually 1973, isang camp noong araw, merong panawagan para magsubok ng buhay. After being disobedient for 1 year, I find myself pumupunta raw sa altar, sa camp. At sinabi ko, Panginoon, ito ang buhay ko. Paano sa nagkailangan ako. Many times, I had been disappointed. Many times. May mga panahon na nangihina ako sa pananampalataya. May mga panahon na gusto kong tumigil na, mag-quit na sa ministry. Pagkakataon na nahihirapan ako, nagsasawa na ako sa aking ginagawa. Pero sumula noon, hindi ako tumigil. Why? Because of my commitment. Amen. Ito po na. Salamat po Panginoon. Pagpapabuti sa aking buhay. Hindi ba kami karapat na? Wala naman kami kakayahan pa rin. Tinuring mo kami matapat. Inilagay mo kami sa ministry. Panginoon, mamahangon, patuloy ang bawat isa sa amin. Na kailangan meron kaming commitment dahil ang buhay at ang paglilikod namin mga Kristiyan ay sa mga isang mahabang buhay. Dumarating Panginoon ang mga pag-aalinlan. Dumarating ang naging disappointments. And only commitment will save us from stopping, will prevent us from quitting. Higit sa lahat, ando ng eternity na nahihintay sa amin. Lord, it is a shame na marami sa inyo na kami na hindi tapat sa kabila po ng aming katangahan. Salamat po muli sa pangalan ni Jesus. Amen. Matili po tayo ng kalooban natin. Sa umalay natin ang pagkatapos. Kung nahamot po kayo sa mensahe ng mundo, why don't we just stand for where you are sitting? And then natin po tayo sa mga. Kung wala ka pang binigay na commitment, why don't you make your commitment tayo? Kung meron kang commitment sa Panginoon, why don't you renew your commitment? Willing mo na sa tayo. Sige po. Di man kayo Bible student, di man kayo pastor, di man kayo membro, na gusto ituloy ang buhay ko sa willing mo na sa tayo. Yes. Yes. Okay. Meron po. Yes. Amen. Meron po. Yes. Okay.
Kaya po yung nalangin, ang aming Diyos, mga sa mga responses na po kasaksihan. Tulungan niyo po, Panginoon, lalo na ang mga students. Ang daming Panginoon sa ganito mga pagkakataon ng desistaraso para sila po ay salarin, sila hindi para hindi na magpapagawa. Dahil naniniwala ng Panginoon na sapat ang mga biyaya, kumpletong resources na Panginoon ay ng kapangyarihan. Upang sa sandaliman ng pag-aalinlangan, sa sandaliman ng disappointments, sa sandaliman ng paghihirap ng mga kailangan, kami po ay pwede makapagpigil. Dalangin ko po mga pastor, mga Bible women, mga asawa ko ng pastor, at maging ang mga miyembro mo ng iglesia na kasama namin. Dahil ang commitment at katapatan ay hindi lang sa mga magagawa, hindi para sa lahat ng mga lahat. Ang ating dalangin namin ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po. Maraming